Mga sir, pag-uusapan po natin ngayon ang kanselasyon ng bansang Pakistan sa kanilang in-order na T-129 choppers sa bansang Turkey. Ito nga po ay matapos ang ilang taong paghihintay sa choppers. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon, kaya tara, samahan nyo na naman akong muli. Mga sir, matapos nga po ang mahabang taon na dramahan sa project na kung saan binili nga po ng Pakistan sa Turkey ng kanilang T-129 choppers na nagkakahalaga ng $1.5 billion para sa 30 units na choppers T-129. Nagkakaroon nga po ng ganitong project matapos nga pong magkapirmahan noong taong 2018 ang dalawang bansa. Tatlong taon nga po na paghihintay ng bansang Pakistan upang makakuha ng choppers mula sa bansang Turkey. Matapos nga po ang panahon na ito ay tinuldukan na, at mismo nga po ang spokesperson of the Pakistan Armed Forces, Major General Babar Iftikhar, ang nagsabi na the T-129 attack agreement signed with Turkey was cancelled and they decided to continue on the road. At sa parte nga rin po ng Turkey, tatlong taon rin na paghihintay upang makakuha ng license to export sa Amerika ng engine para sa nasabing choppers. Ito nga po ang malaking balakid sa Turkey kung bakit hanggang sa ngayon ay wala pa rin T-129 ang na-deliver para sa Pakistan. Dahil na rin sa lumalalang relasyon ng bansang Turkey at Amerika. Ito ang bunga nga po ng kaatsa ng Amerika sa Turkey. Ito rin ang bunga sa pagbili ng Turkey ng S-400 air defense system mula sa bansang Russia. Ang pagbili nga po ng Pakistan sa nasabing mga attack choppers ay dahil na rin sa ipapalit nila ito sa kanilang AH-1F attack helicopters sa kanilang inventory. So Master, ano po ang masasabi nyo sa balita natin ngayon? Ilagay nyo lang sa comment section ng ating panibagong balita ngayong araw. I'm out.